Hello mga palangga, uh, ngayon is magluluto tayo ng si chipon, simpleng chipon pero malinamnam, masarap. So kailangan natin yung simple lang ito mga palangga kasi holiday season so kailangan natin ng magluto-luto kung gusto natin. So ito nang yung ating ingredients mga palangga, 7 eggs, one and one half cup of sugar. So, siniparet ko yung kalahating cup ng sugar. It's because ito ang gagamitin natin sa merengue. Three fourth cups of pineapple juice. One half cup of cooking oil. Any kind of oil. Basta wag lang yung olive oil. Ito, two cups of flour. Tapos, 1 uh, one, one, tables, uh, one teaspoon of baking powder. So, an isang kurot ng asin, hinahalo ko na siya to si hinahalo ko na pagsala. So kailangan salain yung harina. Tapos cream of tartar para sa ating merengue. So, yun lang mga palangga. Napaka-kunti ang ingredients. So, umpisa na natin ang ating pagluluto. So, let, letter mga palangga. So, kailangan mag, before mag-start tayo mga palangga, kailangan natin ng dalawang bowl para sa separate sa ating egg yolks ang egg white. So, ito na. Umpisa na natin ang ating egg yolks on egg white. So, isi-separate natin yung ating egg yolks at egg white. So, ito na mga palangga. Isi-separate natin kasi o, oh, Ayan separate natin yung pitong So, kailangan eh ano nyo yung egg yolk at saka egg white mga palangga kailangan walang mahalo ditong egg yolk para sa ating merengue na kakapit talaga sya So, simple lang mga palangga So, nandito na, nasiparit na natin. So, isit aside muna natin itong egg white. Ito muna ang egg yolk ang ating gagawin. So, yung egg yolk natin gagawin, ihalo na natin yung isang tasang asukal. Tapos, ibibit lang natin siya ng sandali. Pag ganito na 'yung ano niya. Ganito na 'yung hitsura niya. Ganito na 'yung hitsura niya. Sandali lang ibit. Ihalo nyo na 'yung pineapple juice. 'yung cooking oil. tapos ibit ng dahan-dahan sandali lang para ma-mix sya lahat. so nun lang mga palangga. So after that, ihahalo na natin ang ating yung ating flour. Ito is yung may asin na, isang pinch na asin at yung 1 uh, tablespoon, uh, one, spoon of baking powder. So, ayan na. Dandahan natin. I, anuhin muna natin mga palangga. Haluin muna natin ng very light. So, ganun lang. Madalian lang mga palangga. Tapos, lagyan natin ng vanilla syrup o vanilla basta any kind of vanilla you want na para siya bumango so ayan so ibet na natin ng ate sa ating mixer mga palangga so So, dapat mga palangga is ganito na yung kanyang hitsura. So, ayusin natin yung gilid. So, ganito na yung hitsura niya mga palangga. So, aside na naman natin ito, yung egg white na naman ang ating gagawin. So, ganito mga palangga. Before ka mag-start dito sa egg white, you have to make sure na clean yung mixer nyo para hindi mag-trigger yung merengue nyo. So, ayan, mag-start na tayo. Ito yung ating 7 egg whites. Ilalagay na natin yung ating cream of tartar. So, haluin natin ng sandali. So, ganun. So, dandaanan natin yung ito yung kalahati na sugar. Kanina. So, idandahan natin ilagay. Ibit lang natin mga palangga hanggang mag ano na talaga siya. ma -okay na yung ating merengue. So guys, ito lahat before natin ini-start. Hinihit na natin yung ating oven ng 160 Fahrenheit. Para ma tamang-tama na siya pagkatapos natin, isasalang na natin. So, mga palangga, dapat ganito na yung ating hitsura ng ating merengue. Yung ano na siya, mga palangga. Tingnan nyo, mga palangga, ha? Hindi na talaga siya mahuhulog. O, tingnan nyo. So, dapat ganun talaga yung merengue nyo, ha? Kasi, yan ang teknik, mga palangga, na yung ano nyo, yung chipon na hindi siya huhulpa. Ito ang sekreto mga palangga. Pag mali ka dito sa merengue, ang bakit yung chipon nyo humuhulpa. So, dapat talaga mga palangga is ganito siya. Oh. Pakita ko sa inyo ulit. Ayan siya. Oh. So, ayan na. So, ihahalo na natin dito ng paunti-unti dito sa ating minimix kanina na igyok. So, dapat unti-unti lang ha. Huwag yung wag yung ano, wag yung lahat kasi hindi siya ma ganun lang mga palangga kasimple simple. So, idandahan mo lang siya ng halo until maano talaga siya. Ma-make siya lahat. So, ganun lang kasimple. simple. Hindi ako gumagamit, ano, gumagamit ako ng mixer mga palangga. Kasi kapariho lang naman ang resulta sa may mixer at wala. So ayoko yung mano-mano, so gusto ko yung may mixer. Para ito ang easy way. To make chipon. So, yun lang talaga tandaan nyo mga palangga na dapat yung merengue nyo hindi na siya mahuhulog. Parang gagawa ka lang ng icing ba? Para para hindi siya huhul pa. Kasi kung mag magkamali ka dito sa merengue mga palangga, wag nyo nang asahan na maganda ang resulta ng inyong chipon. Kasi yun ang nagpapaalsa sa inyong chipon yung merengue bakit siya angat na angat so dapat yun ang pinaka ayusin nyo pag gumawa kayo so ayan na siya so ito na mga palangga ang ating lalagyan nilalagyan ko siya ng ano mga palangga yung baking uh, paper kasi para hindi siya didikit pag tinatanggal so ayan na Ganun na lang, ganun lang yan kasimple pag maglagay mga palangga, oh. Paikutin nyo lang siya para hindi siya yung, yung hangin ba mga palangga para mabalance din yung ano niya. So, ganun siya. Ganun lang kadali mga palangga. So, ganoon na siya mga palangga. Pagkatapos, gaganunin mo siya ng barbecue steak para yung hangin niya lalabas. Yan ang ginagawa ko. So, ginaganon ko siya para mabalance niya yung ilalim at yung hangin. So, ganun lang siya. So, before siya itagtag. So, eh, eh ano na natin, isalang na natin. Ito mga palangga is 70 to 80 minutes before siya maluto. Basta after 1 hour, tingnan nyo lang siya kasi yung oven natin iba-iba yung init. So, wag na wag nyo buksan hanggat hindi naabot siya ng 1 hour. After 1 hour, i-check nyo kung okay na ba siya. So, isalang na natin mga palangga. So, ito na ga, uh, mga palangga. After 70 minutes, so, ito na siya. So, after yung paghango, hindi ko pala na, na video. After yung paghango, itaob nyo siya para yung hangin niya makalabas at saka pa i-cool down nyo before nyo siya tanggalin. So, ito na siya, bula. So, napakadali, di ba, mga palangga? So, bakit hindi nyo subukang magawa sa bahay kung may malulutuan man kayo? Kasi mas maganda talaga mga palangga is yung ating sariling gawa. So ayan na tayo mga palangga, please subscribe, like and share and hit the button mga palangga para ma-update kayo sa aking parating video. So thank you so much mga palangga. Bye-bye. Please don't uh forget to subscribe, like and share. Bye-bye.